of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang pangulo para sa pagbabago. Once again, President Rodrigo Roa Duterte. Let us all be seated. To begin our program, may we call Cagayan de Oro City Mayor Oscar S. Moreno for his welcome remarks. Maayong hapon sa tanan, mga kaigsunan, Mr. President, Mr. Mayor, maayong hapon, Senator Bong, sa atong mga cabinet secretaries, the men and women behind the Task Force LCAC, our fellow workers in government here in Northern Mindanao, maayong hapon sa tanan. Mr. President and Cabinet Secretary Senator Bong, we would like to welcome you all and to all the participants. Salamat for being here. Pasalamat punta sa national government for the initiative to host the settlement and pag-address sa insurgensiya. Kining estratehiya, whole of government, to end the local communist armed conflict, dako kayo nga tabang sa atong tanan. Labi na in taon sa atong mga igsuon sa kadaplinan. Pasalamat po kami, Mr. President, karong adlaw nagsugod ang atong vaccination rollout dinhi sa Northern Mindanao. Salamat kayo sa imong liderato and of course kay Secretary Galvez and to all the members of the IATF, Secretary Carlo, and all the members of the cabinet and all the workers of government. Welcome, Mr. President, Mr. Mayor. Salamat for visiting Cagayan de Oro and Northern Mindanao. Maayong hapon. Thank you, Mayor Moreno. Moving on, may we call the National Security Advisor and Vice Chair of the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Secretary Hermogenes Esperon Jr. to deliver his message. Permission to unmask, Mr. President. Permission to unmask, Mr. President. President Rodrigo Roa Duterte, our Cabinet Officer for Regional Development and Security, Martin Andanar, and the 10 other Cabinet members who are here with us today, Mayor Oka Moreno, the Regional Peace and Order Council Chairman, governors, city and municipal mayors, isang alab na pagbati sa ating mga punong barangay na nandito ngayon. Maayong hapon kanatong tanan. Today, our President, in his other capacity as Chairman of the National Task Force LCAC, starts his visit to the 17 regions of the country to see to it that socio-economic developments are brought to the barangays. In fact, not only that, the President also wants to confront the communist terrorists in the front lines. As your Vice Chairman of the NTF LCAC, I am pleased to note that RTF-10 is in full force here, led by Secretary Andanar. Mr. President, to properly address the insurgency problem, Task Force 10 early on embarked on what we now call the
Convergence Areas for Development, or CAPDEV. These areas are those that are known to be conflicted with the insurgency or with high poverty rates, or geographically isolated and disadvantaged. These kinds of disadvantaged areas became targets for the CPP-NPA NDF for recruitments. But may I report, Mr. President, that for 2019 and 2020, our security forces, backed by government agencies and the private sector, all harmonized under NTF-ELCAC, have dismantled 3 guerrilla plants in this region, and 196 barangays were cleared from the influence of the CPP-NPA. Palakpakan po natin ang security forces. Through the CAPDEV system of RTF-10, funds that were already available in 2019 and funds from the General Appropriations Act of 2020 were brought to these conflicted barangays to the tune of 17 billion pesos for the barangays. If we include the infrastructure projects that benefited the region and provinces in general, completed projects reached 44 billion in 2019 up to 2021. Among the projects going to the barangays are projects of the President on land reform, free irrigation, and free education. In line with this, 6,500 hectares were distributed to 5,755 agrarian reform beneficiaries. 250 more will be recipients next month. Also, 77,000 of lands, or 64% of program coverage, now have irrigation. May I also report that there are now 75,200 students in state universities and colleges enjoying free tuition. And line agencies in the region continue to bring developments to the barangays. Let me just mention quickly that DA Agriculture has released about 800 million per province today for 2021. Secretary Bello has committed to give 100 employment per barangay na nandito ngayon, sir. And they will earn 4,000. Kinuwenta niya 54 million. Thank you, Secretary Bello, for the employment. TESDA released 30 million. Many agencies are here to commit. ICLIP, dalawang returnees, may bahay sila. Na example, sir, 250 houses, pero dalawa lang yung pumunta rito. Fisheries projects, farm-to-market roads by DPWH were awarded here or presented as completed. DNR with its National Greening Project. DepEd presented the sample 2-story, 8-classroom buildings. DICT presented 55 isolated barangays now connected. DTI, Bembo Processing, DOST, and Fiber Development Authority for seedlings, for Abaca, and many others. There will be, Mr. President, a video that will follow very soon. Mr. President, today we have the barangay captains who are beneficiaries of the Barangay Development Program, which is the program for conflicted areas that the President approved in a cabinet meeting in 2020. I recall, pardon sir for revealing this,
that you wanted to start the program immediately, but COVID-19 came in, kaya nagkaroon ng delay. But today, we have the funds for the Barangay Development Program for 822 barangays, which were under NPA influence but cleared in 2016 to 2019. And 119 of them are in Region 10. All the barangay captains are here to symbolically receive the projects. These barangays will receive 20 million each, 20 for farm-to-market roads, classrooms, electrification, health stations, water systems, communal irrigations. Pag di kayo pumalakpak, hindi ko titigilan ito. And the other agencies will bring in projects not only to these cleared barangays but also to the other barangays. Mr. President, DBM has issued the circular for the release of the funds, and the documents will be submitted within the week by DILG. And so we are ready to roll out the projects on March 15 or upon your orders. Mr. President, under your direction, we will continue to fight the terrorists in the front lines, in the mountains, in the media platforms, in the public minds, in the international scene, and in the courts. And today we are inspired by your decision to lead the fight against the communist terrorists at the barangay level. Thank you, Mr. President, for your commandership and your leadership. Maraming salamat po. Mabuhay ang Pilipinas. Thank you, Secretary Esperon. At this juncture, may we call the Presidential Communications Operations Office Secretary and the Chair of the Cabinet Officers responsible for development and security in Region 10, Secretary Jose Ruperto Martin Andanar, for his message and to introduce our guest of honor. Mayong hapon ka natong tanan, ang akong pagtahod o pagkubyo o pagyugpo sa atong pinangga nga presidente, President Rodrigo Roa Duterte and his team. I am also pleased to acknowledge everyone's presence here. As the chair of the RTF LCAC 10 and Cords for Region 10, I am honored to share with you the trailblazing efforts and accomplishments of Northern Mindanao RTF LCAC in the past 2 years since EO 70, the whole-of-nation approach for ending local communist armed conflict, was signed by the President Rodrigo Roa Duterte. My gratitude to the regional and local task forces of LCAC and the 13 task groups for dedicated efforts and unwavering support to our endeavors in attaining just and lasting peace. Region 10, Northern Mindanao, is proud of its contributions to end local communist armed conflict despite the challenges brought about by COVID-19. We have achieved all the deliverables set forth in the NTF-LCAC Joint Memorandum Circular No. 1, Series of 2019. We have a fully functional regional task force with counterpart provincial, city,
and municipal task forces. We have the Convergence Areas for Peace and Development as the enabling umbrella program to operationalize EO70. There is likewise an approved budget to ensure full implementation of CapDev programs and projects in identified focus areas. There is an effective StratCom plan. We have a fully functional operations center. We were all witnesses to the projects that brought impact in terms of transformation into peace, resilient, and productive communities, as highlighted in the turnover ceremony a while ago. Later, Mr. President, we will hear the testimonies of the beneficiaries. As way forward, the RTF LCAC 10 will continue to build on the gains of the successful implementation of the Philippine Regional Development Plan of 2017 to 2022 and the National Action Plan 2019 to 2022 of the NTF LCAC, and to further operationalize EO70, the region will vigorously pursue the following: sustain the delivery of socio-economic packages, address other non-ideology-based conflicts, ensure the successful implementation of the Barangay Development Program, cascade the ipalamdag to the provinces, cities, and municipalities, replicate, conduct more policy researches for evidence-based decision-making, contribute to COVID-19 recovery, and being to fruition the Balik Probinsya, Bagong Pag-asa program. Mr. President, we would like to raise two concerns. First on hand is the land management issues conflicting tenurial claims. Second, on the need to augment funds for the speedy implementation of Enhanced Comprehensive Local Integration Program, or ECLIP, and Amnesty Program. The details will be submitted to the OP through the PMS. With 16 months left before our beloved President Rodrigo Roa Duterte's incumbency ends, we should increase the pace of our efforts by closely working together. 480 days could be more than enough to finally end the local communist armed conflict in our region. I urge everyone, especially our national, regional, local partners, the LCEs, to remain steadfast in our LCAC efforts and pursue more innovations, the fruition of which will bring us a step closer to attaining inclusive development and just and lasting peace. I would also like to acknowledge the presence of our beloved Senator Bongo, who is with us. Daghang salamat ug makausap pa. Maayong hapon kanatong tanan. Please watch our prepared short AVP. Prioridad ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pagsugpo sa mga ugat ng insurhensya sa pamagitan ng pagpapalapit ng mga programa ng gobyerno sa mga nasa laylayan ng ating lipunan. Noong December 2018, pinirmahan ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 70 o ang Whole of Nation Approach na layong tuldukan ang mga sanhi ng mga problema sa insurhensya at internal conflicts tulad na lang ng ilang dekadang paghahasik ng karahasan ng CPP-NPA. Serbisyo sa mga mahihirap sa mga kanayunan, sa mga liblib na lugar at sa mga apektado ng panggugulo ng Communist Terrorist Group ang sentro ng programang ito. At ang inyong lingkod, Presidential Communications Secretary Martin Andanar, ang itinalagang Cabinet Officer for Regional Development and Security for Northern Mindanao o CORDS-X, na siyang nangunguna at nagtutulay para mapabilis ang paghahatid ng serbisyo ng national government sa rehiyon.
Katuwang natin ang iba't ibang ahensya na papasailalim sa Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o RTF-LCAC Region 10 sa pagsisigurong maunlad, mapayapa at unti-unting natutugunan ang kalahating siglong laban sa Communist Terrorist Group. Isa sa unang ipinatupad sa Region 10 ang programang Convergence Areas for Peace and Development or CAPDEV para mapagana ang EO70. Mabilis ang innovation ng Region 10 tulad ng pagbuo ng One Map at ang ipalamdag system. Ang One Map ay ang binuong common map para sa pagtukoy ng mga problemang tenurial claims at pagresolba ng mga sigalot. Itinatag naman ang ipalamdag system para magkaroon ng centralized database at mabilis ang pagpapatupad, pagmumonitor, pag-e-evaluate at pagre-report ng mga proyekto sa rehiyon. Sa pamagitan ng CAPDEV at mga sistemang ito, umabot sa 977 ang kabuuang proyekto, programa at aktibidad o PPAs ang ipinatupad noong 2020 sa infrastructure, social at economic sectors sa halagang 17.81 billion pesos na project allocation. Ito ay sa kabila ng kinakaharap na pandemyang COVID-19. Noong 2019, umabot sa 624 PPAs sa halagang 13.91 billion pesos ang ipinatupad sa buong rehiyon. Mayroong 13 lines of efforts o itinalagang task groups ang RTF-LCAC 10 upang mas mapabilis at maisaayos ang paghahatid ng mga programa ng pamahalaan sa Northern Mindanao. Sa Basic Services Cluster, ipinatupad sa pangunguna ng DILG Region 10 ang Salintubig Project na nagkakahalaga ng 161.578 million pesos at nakatuon sa 13 LGUs sa rehiyon. Namahagi naman ang Conflict Intervention Unit ng DSWD Region 10 ng kabuang 624,000 pesos na halaga ng tulong para sa mga sumukong rebelde. Sa pangunguna ng Technical Education and Skills Development Authority Region 10, umabot sa 1,277 na mga individual ang nakatanggap ng mga training interventions. Dagdag pa riyan, 88 former rebels at mahigit 2,000 indigenous people ang naging benepisyaryo ng mga ipinatupad na skills training at livelihood assistance programs. Sa ilalim ng Infrastructure and Resource Management Cluster, umabot sa 487 LCAC priority projects na may kabuuang halaga na 9.11 billion pesos ang naipatupad. Mayroon na ring natapos sa 22 irrigation facilities ang National Irrigation Authority Region 10, kung saan nakikinabang ngayon ang mahigit sa 300 na mga pamilya at benepisyaryo. Kasama rin sa cluster ang pagpapagawa ng mga daan para maisulong ang lokal na ekonomiya ng rehiyon. Mas pinaigting natin ang ating collaboration sa bawat sektor para mas mapaintindi sa kanila ang layunin ng EO70. Dahil dito, nabuo ang 2,060 local task forces sa buong Northern Mindanao. Sa kasalukuyan, mayroong 67 bayan at 1,881 na mga barangay ang nagdeklara sa mga CTGs bilang persona non grata. Simula 2018, ipinatutupad natin ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng pamahalaan na kinabibilangan ng immediate assistance, livelihood assistance, firearms remuneration at reintegration assistance. Umabot na sa 895 former rebels ang nakinabang ng kabuuang tulong na 44.339 million pesos mula sa programang E-CLIP. Nagpatayo rin ang gobyerno ng mga halfway houses sa Bukidnon, Misamis Occidental, Misamis Oriental at Cagayan de Oro City. Ito ang magsisilbing lugar para sa mga rehabilitation and healing sessions at skills and development trainings para sa mga kababayan nating nagbalik loob sa pamahalaan. Mula 2019 hanggang 2020, 6,378 former rebels ang benepisyaryo ng mga inilatag na capacity development trainings ng TESDA. Itinataguyod din natin ang pag-unlad ng agrikultura sa pamagitan ng pag-introduce sa mga former rebels sa produksyon ng pagkain bilang isa sa mga pangkabuhayang maaari nilang pasukin. Isa na rito ang pag-promote sa produktong adlay sa ating lokal na pamilihan bilang alternatibong staple crop. Ikinalulugod din ng RTF-LCAC ang muling pagsabak ng mga former rebels sa trabaho sa ilalim ng mga public works projects ng DPWH Region 10.
matapos silang isailalim sa psychosocial sessions ng DSWD at capacity building activities and livelihood training ng Department of Trade and Industry. Naantala man ang ilan sa mga nakapilang programa na isulong pa rin ang ilan sa mga kinakailangang pagpupulong sa mga barangay, pagpapagawa ng mga indigenous peoples villages lalo na sa Misamis Oriental at Bukidnon, at orientation on capacitating urban communities for peace and development. Nakapag-deploy din tayo ng mga community support programs sa mga target barangay sa Misamis Oriental, Bukidnon at Llano del Norte. Layunin nito na ma-identify, de-radicalize, reorganize at reorient ang mga miyembro ng CTG sa mga tunay na pakay ng grupo. Pinaigting din ng RTF-LCAC ang seguridad at ang pagtugis sa mga CPP-NPA. Ginagawa ito ng 24 oras para mapanatili ang kapayapaan at mamuhay ng matiwasay ang ating mga kababayan. Pinaigting din natin ang mga local peace engagements. Nagsagawa ang PNP ng mga dialogo at seminar at namahagi ng mga information, education, and communication materials. Nagsagawa rin ito ng nasa 2,153 community support activities sa mga CTG-affected areas. Binigyan din ng 58th IB at TESDA Region 10 ng swine training at mga alagang baboy ang mga benepisyaryong indigenous people. Habang pinagkalooban naman ng trabaho ang iba pang benepisyaryo sa ilalim ng pamana program ng DENR, bumuo rin ang RTF-LCAC Region 10 ng Special Task Force to Counter Communist Terrorist Groups Resource Generation na layuning tugunan ang mga modus at pangingikil ng mga CTG. Sinisiguro din natin na tama at napapanahon ang mga ipinapakalat na impormasyon tungkol sa sitwasyon ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Nakapagsagawa na ang RTF-LCAC 10 ng 923 na mga aktibidad. Kabilang na dito ang information, education, and communication campaigns at security awareness campaign sa may 8,358 na mga individual. Bumuo rin ang Strategic Communications Task Group na mga platform para kontrahin ang maling impormasyon ng mga CTG habang inaangat ang mga naging inisyatibo ng pamahalaan. Kabilang dito ang Chords X podcast sa mga lokal na radyo na nagsilbing tulay para maipakita sa mga local leaders ang mga hakbang na makakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya. Tampok rin dito ang mga buhay ng mga former rebels sa ilalim ng impluwensya ng komunistang grupo. Mayroon na itong 3.75 million total views para mapanumbalik ang sigla ng turismo. Binuo ng Chords X ang Rediscover Philippines na layong makatulong sa industriya ng turismo sa rehiyon sa gitna ng pandemya. Lahat ng ito ay resulta ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, mga local government units, pribadong sektor, mga mamamayan at sa gabay ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Tuloy-tuloy lang ang inyong gobyerno, ang RTF-LCAC at ang inyong lingkod bilang CORD sa paghahatid ng whole-of-nation approach na pagtugon sa mga ugat ng problema at serbisyong may puso, tapang at malasakit hanggang sa matuldukan ang mga problema sa ating lipunan. Pasasalamat ni Punong Barangay Reynard Encargues ng Barangay Iba, Cabanglasan, Bukidnon kay Pangulong Duterte. Dahil ayon sa kanya, nagbago ang antas ng pamumuhay ng mga taga-barangay matapos ito sumailalim sa Convergence for Peace and Development. Sa pagkakaroon ng kahimtang sa Barangay Iba, naka-under Convergence for Peace and Development, aduna gid ako mga kausaban. Particular na sa life and property sa mga katauhan, na-improve na ilang kinubuhi tungkol kay naibaluman na nila o nasayra na nila na adunay gobyerno na nagmahal o nagmahal kanila. Ayon kay Encargues, ang mga taong walang pakialam noon ay unti-unti nang sumusuporta sa pamahalaan dahil alam na nila na may gobyernong nagmamahal sa kanila. Inisa-isa ni Punong Barangay Encargues ang mga proyektong ito tulad ng pabahay, patubig at farm-to-market roads dahil ito raw ang pangunahing pangangailangan ng Barangay Iba.
muna mga gauna ng mga panginahanglan sa katawan tungod kay kinahanglan gyud kaayo ang farm to market tungod ang pagpagawas sa mga produkto sa pamahan padulong sa market. Kunya ang nakaepekto kung walay tarong dalan dako kayo ang inputs, dako kayo expenses para sa transportation. Dako kayo siya og katabang tungod kay whole of nation approach kini nga programa. Diin ang tanan nga mga ahensya sa atong national government nagtutok sa panginahanglan sa katawhan. No, na ang education, na ang agriculture, na ang DSWD, ang DLG, almost ang health na. Sinabi ni Encargues na ang gobyerno ay mayroon ng tiyak na pondo para sa mga barangay mula nung inilunsad ang Convergence for Peace and Development. Dako kayo akong pasalamat sa Armed Forces of the Philippines na diin among usa ka sitio nga inila na gitawag nila green flag kaniadto karon nahimo ng white flag. Isang malaking hamon sa pamahalaan ang pagpapabalik sa mga individual na nawala sa hanay ng batas. Ito rin ang hamon na hinaharap ng Barangay Hagpa, ang pinakamalayong barangay ng Impasugong Bukidnon. Ang Bukidnon ay isa sa mga may pinakamaraming conflict-affected areas. Marami ng mga pribadong ari-arian, pampublikong infrastruktura at mga sasakyan ng malalaking kumpanya sa Bukidnon ang nasira ng mga rebeldeng grupo. Ngunit ayon kay Honorable Ever Suday, punong barangay ng Hagpa, ang pinakamainam na paraan ay ang pagpapakita sa mga komunidad ang puso ng totoong paglilingkod sa bayan at mata na nakikita ang pangangailangan ng mamamayan. Isang uri ng paglilingkod na mabilis na naipamalas ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Isa ang Hagpa sa nag-iimplementa ng iba't ibang barangay development programs na naipababa ng administrasyong Duterte. 2 stories nga school building, dayon concreting sa among barangay road, dayon water system. Nangando gyud ang mga katawhan, mga gilikanan nga matukuran gyud og dugang pa nga school building para sa integrated school. Kay kung mo karon na tuig palman grade 7, then pag sunod tuig mo grade 8 sila sulay room. So mo to nga kuan sila nga naghangin sila nga kung mahimo kapitan nga kanang atong i-prior tong eskwelahan kay mo to pinakagamit gyud sa katilingban. Bukod pa sa 2-story school building, isang biyaya rin para sa Barangay Hagpa ang proyekto sa kalsada at patubig. Ikaduha, nangando yung katawhan nga ma-concrete ang barangay road namo. So gibahinan namo to siya og 14,500,000 para nga ma-concrete ang among mga barangay road. Dayon na sitio dito nga nangyayag tubig. So gibahinan po to siya sa kamilyon sa water system to puluter. So muna ang among gipili assembly gina namo gipatingog ang katawhan para gyud nga kami sa dili ni mamahayan kanang tingog sa kadaghanan mo gyud ang gituman. Anya pa ng kapitan, ang pagdinig sa mga hinaing ng nakakarami ang mabisang paraan para mapalapit ang gobyerno sa mga kababayang nangangailangan ng serbisyo, lalong-lalo na ang mga mahihirap. Kung yung dako nga pagpasalamat sa atong gobyerno, ilabi na gyud kang President Duterte sa paghatag gyud og aksyon sa mga problema sa katawhan. Kami dako kayong pasalamat kang President Duterte nga siya ang presidente tungod kay nahatagan gyud pagtagad ang mga tawo nga taos ubos, burag na agak gyud namo nga nakailagid sila nga mao na dai ang gobyerno, maayo man dai ang gobyerno. So mao na nga balik ko nako Presidente Duterte, daghan gyud ang salamat sa imong pagtabang diri kanamo. Ilabi nami nga niya nami sa bukid. So salamat kayo. Isa lamang ang Barangay Hagpa sa mga maraming barangay sa bansa na nabiyayaan ng Barangay Development Programs. Isang programa na maglalapit sa pamahalaan sa mga kababayang nasa malalayong lugar. Lugar kung saan madaling malapitan ng mga masasamang grupo na ang ibig lamang ay masira ang kinabukasan ng napakaraming Pilipino. Lugar na nangangailangan ng aruga ng kanilang gobyerno. Ito ang Barangay Hagpa na ilapit ng Administrasyong Duterte
sa gobyerno. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Kindly sit. Salamat. Na pailaila naman halos tanan, ma-shortcut na lang ko. Akong mga kauban sa gobyerno, the Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, mga halangdong barangay captains, o ang mga kagawad, o niya sila. Niya po ang atong ang chief diya sa PNP o si AAP Chief of Staff, si Lieutenant General Lito Hobisana. Mga kaigsunan, una na ko basahon ng akong speech. Dalos sa kaoras ug tunga ako ni lupad para mubasa lang aning 4 ka pages sa akong speech niya. Muli na ko. Maayo na sa inyo. Di na mayos pamatasan. Mag-istorya o na tag laing butang. Kanibang problema sa Pilipinas. Magdagan akong mayor tungod kay gamay raman panahon maghihatag para kanamo magig-istorya sa presidential debates. Ang akong gihimo, gibulit ko na lang, ginagmay lang short sentences. And as a matter of fact, ako'y unang maingon, I am true. Tapos na ako. Ang una, sinabi ko, corruption in government. Pangalawa, krimen at ang droga. Ang pangatlo na ihabulin natin ang lag natin sa infrastructures. Kaning unang peace and order, kanibang mga komunista, nagsugod ni sila college pa ko. Gani man maminaw ko nila ni Siso ni Ato. Kaya kung bata ka, you're full of idealism, you want a perfect world utopia. You want this to happen overnight. Mone. Namoy pangayoon sa gobyerno, gusto niya ora-ora. Kanya manluod. Dili ana ang gobyerno kay may proseso ta. Labi na gyud sa kwarta. It has to pass to several layers of governmental authority una nato na magasto. Having said that, ang gobyerno andam. Naminaw ko ni Ato ni Season, tigas siya para kanako. He was a matter of fact, sort of a hero among the young people at that time. Kami ni Secretary Bello. Secretary Bello mo ni abogado sa mga komunista. No. Pero lawyering lang na. It's part of lawyering. Nobody should begrudge you for muna panginabuhi ni mo. Dako siguro bayad ang komunista sa iya. Hantod karon ang akong ingong peace and order ang kaning komunista. Mga po na lang ko sa tuhod, na ano ko'y apo sa tuhod, na alang gihapon.
unsa bagay gusto ninyo? Nga ang kalibutan mo boto para mo makakita og unsa inyong tinguha. Unsaon pud ninyo paghimo ni ana? All these 53 years, so sa 53 anyos, wala mo'y gibuhat kung dili mangguba og pamilya, mangguba og mga butang sa gobyerno, kanang mga investors, musulod nga na sa medyo kaluyan sa bukid, inyong sunugon, og di maghatag og buwis, tanan patyon pagyud ang mga tao. Wa ko kasabot ninyo. You want to overthrow this government? Wala mo bangka ang iyawa. How do you propose to do it? Kamong nasa barangay. Kaya ang hotbed sa komunista, ang mga barangay, di man nila kaya ng urban. Kaya kada mga urban, okay na sila. Na sila'y trabaho, na sila'y kikita, na ay negosyo. So anak mo sa kabukiran, kinsa may inyong gidaog-daog. Gidaog-daog ninyo ang mga pobre nga naa sa bukid. That's what it is actually. Inyong panguhaon ang mga bata, hilabtan ninyong mga asawa, o masuroy mo, wala ang bana. O sa may gusto ninyo? 53 anyos, nangamatay na lang inyong mga kauban, gilubong diha sa bukid, wa kay mo kibaw, nakalimtan na ag-asa na, moingon na lang, nilakaw man to siya usap, gabi, wa na mong balik. Wa kasabot. Wa kasabot sa mga leader. Hantod kang season. Ug wa siya kasabot, ana, nga ang pinaka-daog-daog aning insurgency problem and the thrive on the poor gilabula, poor, nga way edukasyon in town, mo inyong daog-daogon, kuhaon ninyong sundalo, para mamatay lang, wa mamgadi may pensyon. Musukol man sa ako, ang gobyerno, na ako'y tangki digira, daghan, na ako'y mga pulis, daghan, na ako'y mga sundalo, daghan. Paugatay na yung awaya, in one of the encounters maybe, maigo kagyod. For nothing. Niadto, singgit ninyo, pasista. Gisabay mo pasista. Ako magpasista? O ako magpasista? Ang military ang mupatay sa ako. O dili, magkudita na sila. Mangawat ka? Ang imong gobyerno, imong yaga-yagaan, as if it is your own property. Ang military, dili na. Ang pulis, dili na. Hiritan kayo na. Muna yung warning sa mga leaders. Kung imong trabaho lang, trabaho niya, trabaho, imong trabaho, una ko akong trabaho, okay lang. Mura man diha sa gobyerno, wa may nag-ingon nagpasalig. Kamu diha, kagunit ganin mong armas. Kay kanagong armas para sa mga laki. Mura na og diamante nga sing-sing. Ang among bisyo dili magpalit og mga relo, mga mahalong na. Ako say kulang. Ang akong kakuan, ang ganahan kong mga baril. Mo po na, ang kanang na ang dugay na sa bukid, ng muragi daog-daog, makagunit og armas, tigas na. Overnight ang inyong utok mo bali. Mura na moghari, nga wa na'y masukol ninyo,
kay tigas na mo may baril mo, kinsa may inyong kontra, ang pobreng nagtanom sa bukid, nag-uma sa bukid, pangayuan pa ninyong kwarta. Paminaw mo ha. Kamu mga komunista, paminaw. Ano inyong mga leader, kamo sugoon mo, taxation, kwarta. Ngayon mo, hatag ninyo sa liderato. Kanang ilang pangilkil, extortion, at that, tibuok Pilipinas na anak ka ng putang ina, tanan nagbayad. Mga mall, Manila, bayad na. Bumbahan ka na, pabutan ka. So, may mo hatag. Ang inyong liderato, bilyon ang kwarta. Tagaan mo sweldo, o makakilkil mo na, o wala makasunog mo traktor, bayaran mo. Muna kinabuhi inyong gusto. Karon, kamong nakasabot, ang gusto sa utok ninyo ng akong mensahe, ako, di ko mapildi, di mamidmidato, di mampudmi pobre. O salang kami kalangyaw, pirang akong inahan. Kay taga-dire, ang akong amahan langyaw, nilangyaw at Davao. Luis Ginoo, nabuhi mang pod. Pero ako rin makasabot ninyo kay kami kanang university sa Ateneo sa Davao, pagatpatan ang likod ana. 1950 na abot me. Nag-ulbok og akong papa og balay only to find out nga naa na day tag-iya. So, ang gobyerno god saka well, di na ko sila mamahay. Kaya ni ato ang Mindanao dako. And the Americans wanted to cultivate and exploit Mindanao. Nagdisod sila og sulod. There was a resistance. Kay may poste ng Aris Mindanao eh. Naanay poste kadaganan ang tao. Unsa man na Islam. Dili pa ba ng paglanding ni Magellan Slate, daog-daog ko niyang akong igagaw gito, ipugos niya pag, you know, I do not have anything against religion. I believe in God. There's only one God and nothing else. Nakasabot ko sa kalisod. Maunang maingon kong ako, una balay. Maghimo mig balay. Daghang balay. Sige kag buhat og balay para ninyo. Unsa pa, giingnan ako ang TESDA, paspasanan, tunan mo, og mag-uma mo, unya, og ngay ibong wilder ka, unsa, pangitaan kag trabaho. Musurrender ka, ihatag ko ng balay, na, ready na, or to, daghang ko ipanghimo ang balay all throughout the Philippines. If you want to transfer to another province, maybe, there is always a room available for you to seek shelter. Nakasabot ko, sumunang nagbuhi ko kwarta, para katong nakasabot na ko. Di naman mo kinahanglan pasabton, kay kamo mismo may utok na hibaw mo nga ngilad ng inyong ginabuhat nga mga ngayo mo sa mga pobre, unya pamatsyon pa ninyo o pabor sa gobyerno. Kadaghanang nangamatay dito sa halos maggukod ang sundalo ang mga barangay captain nga mo pabor sa gobyerno. Wala may laing gobyerno. Ngano magpaarat mo nga
gobyerno mo, may inyong hospital, may inyong ambulansya, may inyong mga tresurero diha. Ang tigunit pala ng kwarta para hatag na ito sa taas. Ang taas, busog na kayo. Saan man nyo pagtumba daw ang gobyerno, habi? Ako magsagot, matumba ninyong gobyerno. Ako, panagsara ka, mula ang giingna ng military police. Pag-inkwentro gani mo, magunit ka armas, patya. Patya yun. Tiwasi. Anong human rights? Ako ng sugo. Ako'y mapriso. Why problema na? I do not have any qualms about doing the things that I have to do as part of the... It's the values in me na unsalay tarong. Kitang tanang ginaahaw, sa may hawab na ako sa inyo. Military tanang pulis. Mga pulis usahay yawa, may dangal kabuang. Just, yun tama lang. Kamong mga komunista, nahibawaman mo. O unsa lay tama, unsa may tama, di ka magdagdaog si kataw, di kang makigira nga, di ka gyud makadaog. Bandido mong tanan, wala mo'y idulhiya. Kay ang tanang komunista, ang China, o ang Russia, kapitalista na. Kadtong panahon na lang para pagkontrol sa mga tao, kayo, pag komunista pa yung sibog diya, balhin diri. To ang mga tao, may disiplina yun. Disiplina ba nga pinugos? Dili na disiplina nga mo tuo ka, mo sunod ka, kay gusto ka hamugaway nga kinabuhi, hamugaway nga lugar. Ngunang akong giingon, Covadis, where do you go? Lisod ka ng inyong kalagi. Basta ako, giingnan akong military. Magunit nga nag-armas, po sila patyag yun. Basta magunit og armas. Iuli lang ng lawas ang pamilya. Kamong dili gusto samok, kamong nakasabot og unsay tama og unsay mali. Yun ako, hibaw ka mong sayop ng imong gibuhat og dili. We welcome you. Ako balay, trabaho. Ug wa ka pa'y trabaho, ako'y muhatag sa bugas nimo para kanon. Pangitaan ako trabaho, imong asawa, naaman ng TESDA. I don't know if General si Sid Lapena is here. Mo niya itong TESDA. Mo ni si General Lapena. Mo ni tigwan sa lugar kung unsay maayo. Kanang ginagmay lang. Tudluan mo. Unsa man ang inyong ready. Sure repair, tudluan mo. Klase. Ako'y maplitin mo ug tapulan ka luokon ta kang yawa. Ana na mamili mo. This is the good or the bad. Ang gobyerno dili perpekto. Ako dili perpekto. Faults? Me? Plenty. Pero dili ng pangawat o kwarta. Naalang ko yung mga pasanang kaso, extrajudicial killing, ang mabota ta diha. Ako, I'm trying to preserve my country. Di na ko kinahanglan lekturan pagkinsa nga ang akong nasod, mahal nako kay muor ni nasod nako. Wala, di ko makatog laing lugar. Di po ko pasugban nga muatog mga Amerika. Di. As a matter of fact, tanang magsuon, di mami, ako ragiwa o eskwela o Amerika. Because, noon pa, wala talaga akong no love lost na mundo ba. Kay
well, depende man po na sa imong orientation. Bugoy ko nga 7 years ko ni-graduate og high school. Kaluoy sa Dios. Nauna na ko sa K-12. Maayo. Pero kaluoy sa Dios naka-rool. 75 lang. Kamang mga kanila, pamina mo, 75 lang. Huwag ko mangayo sa inyo. Eskwela mo, ayaw magtunaw na inyong utok og tuon, 75 lang. Kay ako, gikan sa kindergarten, huwag ko magbugal-bulag istorya. Kutob ko pag-abogado, 75 ragyod ko. Mingotong akong nanay kay maestra mo na umama. Anak, ano sa amak nga musaka? Ako, saka mama, imong grado, ako, 75, okay na kayo na. Kaya makaabot naman ko sa grade 3. Pag-abot grade 3, 75, anong ato pa man ang ambisyonon, di mapud kaya sa atong utok. Di ba ko, average lang ko nga tao, pareho ko ninyo. Kinsa may summa cum laude rin. Cum laude na lang. O first honor. Di 75 tantanan. Daghan tang ordinaryo nga tao nga 75 lang. Munang ako, ng uban mag-in-English, anang ekonomiya, ako diretso binisaya niya. Diretso kung say, wala ko idaghang seremonya. Muna diha. Munang ni ako. Naghagoy ko. Kuan diha. Kapoy na. Makubid, di makubid. Gwapo ba inyong cemetery dere? Kay ari ko magpalubong. Naay mo lubong na ako nga re. Pero gaaway lang me. Wa man siguro nga rin. Kaya ako, ayog adto dito. Muna, ako nag-awhag ninyo, kanaog, mag-istorya ta. Gusto ninyo mag-istorya ta, bukid, ako'y mo saka. Anad mo ko istorya sa inyo, di ba? Anad mo ko, gusto mo, ako nang usam adto, istorya ta, basta tinarong lang. Honor lang iposta na to diha. Makasaka ko buhi, manaog ko buhi. Istorya ta. Pero kanang liderato nila sila season. Practically ang ilang mga dokumentong i-submit dili kay klaro, but somehow it could lead to a coalition government. Apil ng mga ekonomiya non-negotiable ko diya. So siguro, wag yung panahon nga matapos ng insurgency sa akong. So nga kung dili mo magnikamot lang ko. You know, I remember when I was student, kaubang ko na sila Badilis, Tibong, Cagayan, kalimot na ko. Dormitoryo ba? Pagsud na mo na anak dito dako kayo. Kabutang na to, I pass through this world but once. Kausar ko mo agad. So any good, therefore, that I can do to any fellow creature, let me do it now. Let me not defer or neglect it, for I shall not pass this way again. Ikaw, makig-away, unsan ng iduluya, pabasahon mo ang mga librong basura para lang na pang ilo ng propaganda. God, usara mo agi. Inigabot ni mo nga to. Ug way Ginoo, okay lang. Ang problema og naay Ginoo. Unsa maitubag nimo? Nga nangilkil ka tungod sa imong iduluyang lata.
So, ang barangay god, ang problema, that is the last bastion of the fight dito sa insurgency. Urban areas, dili na. Ang kabukiran lang yun. Muna, luoy kaayo, kaya ang kabukiran, puro pobre. Anak ka ng putang ina. Muy inyong sigihag. Almost tempted to. Ako'y presidente nga kinadaghanan og yuta nga gihatag. Ako ra po'y presidente nga dili gustog publicity. Kana gobyerno man siguro na nga ako, basta ka namang hatag na kong titulo, di ko gusto. But to date, I have distributed, niyaman ang atong sa Land Reform Department of Agrarian Reform, wala naman karon halos na. Pero muna akong sugo, nandito si Secretary Castriciones. Military po unta ni pero naudlot man. Kanis ito. Pilay atong na you have to come here because your mouth is covered. So 160,000 hectares. New land. $450,000. I hope that you will be able to distribute it before my end terms. Something to leave behind. Thank you. Doon ko ng 400,000. Bago akong order niya, unahan ng mga hotbeds yun. Pareho sa Negros. Ngano ang Negros, disod man, udluton ang komunista. Basta nidaan o feudal province or city, kusog yun ang insurgency. Kay kana gud sila ni adto gipantagaan og yuta nga pitagpila ka hektarya tag 1,500 and only those kadaghanan mga insularis. I have no, I'm nothing against you. This is just part of the territory sa istorya. Nagaan sila. Kung nga dato ni adto, paano mo, naibag-ong modelo, palit. Gasto nga rin, mga alahas, buktot ng yawa, sige, kwintas, anong mga karon, makita ang trabahante, makita ang anak, magdako, sila, sige lang, padato sa ilang singot. Munang pag-abot sa land reform, di pa nila buhian. So, munang na naipatay usay, pasangin lang na extrajudicial killing. Kadili, di man buhi. So, patyon sa komunista. Unya, kuhao nila. Kanang style sa komunista mo na, pagbantay mo. Ang kanang ilang makuha ang mga agricultural lands, dili na nila ihatag sa tenant. Sila'y magbuot o kinsay mag-umad. I-distribute na. It could not be nga ang tenant may ihatag sa iya. Ano niya mo ng pamatyon. So katong dili mo buhi, itong mawili mabuhi sa ilang yuta, niya magsigig kog mga kapgo, karoon na igwardya. Ingnan ako si Castiñones nga bungkaga. Hunghungay sila, ingna, buhiin na, kaya di nyo na buhian, muan ni si Duterte, siya'y
o pahawa ninyo. Mo gina yung sekreto diha. Ingnan gina ko, ayaw, tapos na. You know, there is always a time in this world. A time to be rich, filthy rich, a time to be healthy, a time to be sickly, a time for festivity, and a time for sadness, and a time for gaiety, and a time for sobriety. So diha na, panahon na, cannot be that after 500 years, kamo lang gihapon ang magtag-iya sa yuta. Muna ako, kada suroy na ako, gingnan ako na si Secretary Casriones na mag-distribute ta og titulo. Pilay imong ihatag, pilay imong tagaan ron. Kindly come here again. So ang nahatag karon is 2,100 plus something. Ingnan ako siya, kanang yuta sa gobyerno nga wa mahilabti 20 anyos na lang kuhaa apel o hatag tanang yuta sa gobyerno ihatag sa tao. Moingon ang gisay sekretary nga di pa yung Duterte kuhaon musugot mo sa dili muna akong so naagyo ko ikagasa. I have something for you, not really na para magkaroon kayo ng utang na loob. Putang ina, hindi ko lupa yan. It's not my land. I'm just a government worker tasked to do this kind of job. So, muna, karon niyaman si Secretary Dar. Secretary Dar, can you stand up? Muna sa agriculture. Humanyag hatag og yuta, kinahanglan mo sugod ang TESDA og andar. Kung unsa ilang klaseng trabaho og yuta, mao ani mo ang sayop gyud aning atong sistema. Ang nakalata aning puro istorya mo kini mo kana land reform. Taga aning magyuta ginawa na tao. Wala siya pala, wala siya karabaw, wala siya pandaro. O sa may buhato niya si yuta, magkot-kot siya para ilubong siya. Muna nga ba, saan siya, may yuta. Di tagaan mo og abono og seedlings. Hotdong ko ng kwarta sa gobyerno kawat. Bahala na. Basta matuman lang na. Naagi kwarta. Bilyon ang ikawat sa mga putang ina. Di mo kadugang anang parang crucial sa atong pangayabuhi. I hope that I have made myself very clear. We love you. We are Filipinos. Kung kita mo sa radyo sa kampanya ko, I am Rodrigo Duterte, I am a Filipino, and I love the Filipino people. May akong trabaho. Matigong ang hapit na tingkagul. Kung may buhato na ako, hindi magtrabaho. Kasi trabaho na ako. Kanang mando sa balaod. Pero pag mando sa balaod, you interpret it in a very practical way. You just don't give the land for that. That's nothing. You have to give him the implements. You have to give him the instruments. May kaniko o sa bada. Nang sa yuta, you have to give them how to till the land. Karabaw o traktor, huwam-huwam lang. Kadaghang kwartang nawa, tinuod lang.
Sa man ang buslot nga rin hiwi man. Na may nagbabag. May may kahoy. Alam mo yun. Ganyan na, okay lang. Kadaghang sukad ni Anto, ngayon kalag, 17 billion? Kawat. Di ba giingnan tamo ni Anto? Kampanya ko korupsyon. Unsay akong gisulti ninyo. Kanang customs o kanang mga BIR, gamay ra na. Tuwa sa taas. Maigane, maayang Ginoo maayog yun. Ako siya ka-sekretary na kakuha sa dokumento. Walay dokumento ang gobyerno, way kopya. Putang ina talaga. Kawat na klaro. Walang kontrata. Pinasa sa akin ng isang sekretary. Ginano lang sa lamig misa ko. Magbasa na ako. Init ng ulo na ako. Maynilad o Manila Water. Naatay kontrata, gobyerno. Unsa may naa. Siya ilay magbuot o kanosaan nila tasan o obsan ang water rates. Sila. Unya ang ilang corporate income tax kitay mo bayad. Kita mo putang. Unya og malugi sila kitay mo bayad. Unsa og akong itande mutong niyo ko sa I believe I mentioned it in one of my TV show. Itanda ni mong 3019 anti-graft o ang katong contract haom gyud putang ina sa kuno muto na ko putang ina papriso ta montanan. Asa ka kita gingon anang kuntataha. Si Ayala na o si Pangilinan. Giputang ina yun ako. Radyo, TV. Putang ina ninyo. Sila pa iga-apologize. Headline sa front page. O, di ka guilty. Ano mo apologize ka man? Mo po ng ABS-CBN. Gabi. Naghimo siya front page. Ngayon po siya pasaylo. Nga naman. Sa ilang mga sayop. Karon di na mo angkon. Ako yung binuangin na anak. May na ako, kung yun ang warta, basig bali-balihong ko ninyo, huwag mo'y makuha sa ako. Munang bitang kaya na ako mutira og mga oligarchs. The one thing that I will treasure in my heart, ako lang, gusto na ako lang. Is that gibuko na ako, gibungkag na ako ang oligarchs. Karon wa sila kontrata. O renegotiate. Ayaw taga basurang putang ina. Ana sila eh. ABS-CBN nakalingaw sa tao. Walay problema nakalipay sa mga bata. Way problema na. Ang problema style nila. Katong bag-o lang na palaya si Marcos, giuli sa ila. Reoperated it mga pila ka tuig. Human gibaligya nila sa DBP ang ilang tanang assets. Tanan. Lock, stock, and barrel. Pagkahuman na negosyo ni Gwapo na ilang gipalit o barato gibaligya nilag mahal. Tangina. Sa ABS niya, Sir Ranta mo. Umara na akong na I went against the ang kawatan niya awang pero mo ginay ako. Way makatumba na nila. Adlok. Eleksyon? Di naman kumudagan. So may akong sakit, akong kigol.
Po, si Bong, may mabutan. Senator Go, basig, tugihan kayo ni. Basig asa, mabasa ni mo sa newspaper, di ba? Na isunog dito, maadto siya. Basig asa. Yung mahumang eroplano. Pagkahapon, mulargan ako sa Manila, naana siya. Basim bayag, bawaan mo. Kani abi nila kinsa ni graduate ni Lasal. Lasal Manila. Batanggin nyo ang kaliwat ani. Ang iyang papa. Paano sa kong lulang? Presidente, tindugol usab ngayon baka? Tindugol usab? Tindug. Anak-anak dayon sa mga bubo lang na. Taas, anak. Kani, he was with me for 21 years. Ako na siyang, nagsugod ko 1988. Puloy sa Diyos, huwag ko mapildi. Diretso-diretso na ang turko to presidente. So pila ko katuig na mayor, pila ka term, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muna na, diretso na ko pagka-presidente. So, muna dia. Tapos unsay dynamic sa mga dato og pobre o ngano ang unsa boy ginagamit sa komunista. My parting words to you, ako mga mahal na kababayan komunista, daghan ang inyong liderato kwarta. Tanang negosyo ng Res Pilipinas, naa sila. Bilyonaryo na ang anak nila, ang anak ni Sarate, Congressman Sarate, papobre-pobre, pakuno, bugados mga komunista, haing kaputa mga anak to ang eskwela's Amerika, to as Europe. Tanan halos ng ilang mga anak. Anang mga anak sa liderato, to as gawas ng eskwela. Kinsay gagasto? Gagasto sa NPA. Diyan gikuha sa NPA, gikawat nila sa tao. Muna ako ikabili ninyo. Di mo mo to, ang istorya ta. Ingnan mo, ako'y musaka o kamo'y manaog. Wala man problema sa ako. Kung inyo po kong patyo, as there is a time to live and a time to die. Ikaduha, mura maglaaya naman si panguyab. Tagay sila o kuman, siyabo, karoon mo sigla. Kaning droga, yung nantana mo, ayaw mo, anak. Ako na yung nakikiusap, mayor ako, muna akong hangyo. Dili ko gusto mo sakit og tao. Dili ko gusto mo patay og tao. Buhiin ang droga aron wala tay labad sa ulo. Karon ginanako, mayor ko, pagkadaog na ko, fiscal ko, mayor ko, vice mayor, niya na mayor, ako silang giingnan. Magbuhat kog syudad, nga kanang komportable lang sa tao. Kalakaw-lakaw sila. I will return the public places to you, mga plaza. Kaya nga tugod, magkabiwa na yung mulakaw. Magsimana Santa, kidaghan sa daan, manghulda, tungod ang hitit. That is the reason why ang akong response, anak po. Lisod na, wala na ang mga anak na to, nasa jeep, panghuldapon, patyon, naapay piskal sa ombudsman buntis, gidunggab. Basta bata, patay. Ngayon na, putlag ulo ang asawa, ang anak, tadtaron, ang apil pang
mga pulis pagbantay mo diha. Either magkasinabot ta diha o sorry na lang. This is what I would like to tell you. I am building a city. I'm making it comfortable for the people to move around. Do not disturb the city. Do not destroy the city. Do not destroy our young sons and daughters, for they are our only assets. Inikatiguang na ako, di man tadato, muna na mo hungit sa imong lugaw, muna na mo palit sa imong medisina, muna na mo bayad sa punerarya, muna na mo bayad sa imong lubong. Putang ina, pagdagadapat yung taga. Let's see ka. Pagka-presidente na ako, anak ko, wala na yun, prangkahan na lang. Human rights? Wala pala kayo, istorya mo lang ito. O inanak ko, magyapon, do not destroy my country. This is my only country. Do not destroy our young daughters and sons. They are our only assets sa among mga pobre. O di kayo pobre. Pero magsalig mi sa among katiguangon na ay kup-kup na mong anak. Kaon na mo lugaw, medisina, ospital. Sa ospital pagani magprinda patagyuta para makapas lang sa doktor o sa hospital nga bayranan. Unya anak mo. Unya ang among anak inyong munggunggong. Because Shabu shrinks the brain. Pagkuyo sa utok, wala na esperansa. Di na naman ang sinultihan, he becomes a useless. Practically, he's already a carcass. O patayang lawas. So, mahirap yan. Mahirap yan. Patay o mga anak, pantagtaron, pagtusukon, man-rape, panitan, pagnaong. So, human rights. Do you think I would be happy to see all these things? And you want me to go to prison? So be it. Fine. I'm ready. So, anong droga, likay gina ninyo. Karang corruption. Corruption, sabit kas corruption, sorry. Daghan ako ng DPWH. Ang DPWH siguro ganun, gibalin ako. Awa na ako gibalin. Tanang kawatan, butang ako sa opisina. Diha mo, diha. Lingkod mo tibok adlaw. Pagpinsay mo kung sa inyong sa kalibutan na. So those are the things that are really very close to my heart. Because this is the same fundamental problems that existed yesterday and now. Now, niingon ko that I can finish the drug problem in 6 months. Wa man mahurot. Napuno na lang ang punerarya. Yabi nagpormalin, reklamo ng baho na. So, nahatag na ang yuta. It's now the duty of Sid, pasyalan ninyo balik dito. The Secretary Dar, kindly find time to go to the places of the... But do not go there pagka-delikado. Akin lang yan. Akin na to. You should not die for your country. It is kami military. Yan ang trabaho namin. Kami yung nakapaon dyan. So, munang akong gianhe, corruption daghana. I have terminated. Katong tanang nas airport nga ito mong uniforme, pastillas.
Patawag na ko sila sa Malacañang, 43. Gingnan ako si Bongbong prepare og pastillas. Papilang ko palikot, butangay kwarta. Tag 20, tag... Yan ako, pag-abot ani mga yawa, ani pakaon ko ni sa ila. Ang problema kaya na si Minardo Guevara, Secretary of Justice, Bureau of Immigration, under man niya. Hindi, medyo tarong nga tao na eh. Kalusot mo, dili, usap gimog kwarta. Diha, kadanghanan, mga tanang mong sundalo nga. Makasala na, basta kwarta, kaon kagyo kwarta. Gusto mo ng pera? Wala, sige. Pangayon pa na ako sa ila, bigyan mo ng pera. At nagnapay mo hatang nga coin, may gani ang coin kay Gamayra, itong tuljis na umuwi na bilin. Siya, sir, tapos na. Paano yung coin? Sir, hindi matunaw yan. Hindi talaga matunaw yan, buang. Sir, baka magkaroon ako ng obstruct na. Alam mo pala, ka-bright mong litse ka. Kainin mo, pag inis, hulog kita dyan sa Pasig. Talian ko yung paa mo, pati kamay. Hulog kita ngayon dyan. Maghintay lang ako ng dilim. Hindi mo kainin yan, doon ka sa Pasig River. Natuon mo po sa buang. Wa mapugogi balita nga naigioperahan, lubot nga na nibabag kwarta. Di mo tagam eh. Ano yung mga kriminal? Wala ako'y pasensya na. Kidnapping, do not expect some. Basta ka mo nahibaw mo, kidnapping with ransom, rape with homicide, robbery with homicide, usaragay inyong og maagapan ako, usaragay ka lugar inyong adtuon. Nahibaw na mo asa. So, I'd like to thank the Mayor for hosting this program, providing the venue. I'd like to thank the LCAC boys, mga trabaho nito lahat. Saka yung mga taga-Cagayan. Kasi ang balita ko, ang pinakamabait na tao dito sa Pilipinas, ang mga taga-Cagayan. Tinuod na. Gusto kayo mumakpak. Salamat. Thank you, Mr. President. Ladies and gentlemen, that ends our program. Thank you, Mr. President. Daghan kaayong salamat for being with us today. May we request everyone to remain seated until after the President has left the program venue. Again, mamalihog mi sa tanan, magpabilin na kalingkod, hangtod na kalakaw na ang President. Ikaw ang pangulo para sa pagbabago. Nawa na ang bayan ko sa magnanakaw.